you. Chocolate. Chocolate nila. Masarap. Worth it. Magkano to? 100 plus. 100 plus. Sarap. Nahulog ba dito ka? Pati coffee nila masarap. Coffee, masarap. Strawberry. Nataw na eh. Nakagatan. Kasi na-excite kami masyado. Up. Messy lang. Pero dito yung walang chocolate, so bread lang siya na may butter. For dogs. Busin lang namin ito. Tsaka, kung titignan nyo, Laki. ang laki niya. Parang, ang laki niya, oh. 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 Ang laki niya. Ito yung isa. Tapos, ito yung natikman namin kahapon sa bahay nila, Tita Bay. Tsaka ni Tita Bal. Double almond croissant. Sarap nito. May feeling din to sa loob na parang jam. Pero ang sarap din. Ito naman yung plain. Plain to. Wala, butter lang siya. Butter croissant lang siya. Sa aso. Yes, sa aso yun. Up. Kay Papa to. Nestle lang. Oo. Kasi strawberry. Ito yung may mga ano eh. May feeling at saka may on top. Ito worth it. Merci.